Meron ako dito isang pirasong Chinese cabbage. At hihiwain lang natin. Pwede naman natin buo ang gagawin natin sa kimchi. Pero ang gagawin ko is, i-slice ko siya. Tapos, ibabad natin siya dito sa asin. Lagyan natin ng tubig. At ibabad natin ito sa mga 30 minutes to 2 hours. Habang nagbabad ako ng cabbage, gagayatin ko naman itong carrots. Tapos itong Chinese radish. Madali lang itong gawin. Paghahalo ko siya dito sa isang malaking bowl. At huhugasan ko siya ng asin. Pwede nyo namang idiretso. Tapos pigain natin siya. Pagkatapos kong piniga, hinugasan ko ng paulit-ulit dahil maalat siya. So, ayan na ang kanyang tsura. Dito naman maghiwa tayo ng piras. Pwede naman tayong gumamit ng apple. Meron tayong sibuyas na puti. Meron tayong luya. At bawang. Tapos ilagay natin siya sa blender. At doon natin siya i-blend. Maglagay lang ako dito ng asukal. Pwede naman kayo hindi maglagay ng asukal or kunting asukal or white sugar. Naglagay rin ako ng 1/3 cup na patis. So, ayan na ang kanyang texture. So, ito yung ating Chinese cabbage na ibabad na. At pag ganyan na siya na hindi na mababali, pwede na siya. So, ilipat natin siya dito sa malaking planggana natin. At ibuhos natin dito yung ating carrots at saka yung radish or mustasa. Tapos nilagay ko na doon yung paste na ginawa natin. Tapos chili powder. Naglagay lang ako dito ng glutinous rice flour. Tunawin nyo lang ito sa mahinang apoy. Tapos yan, ihalo nyo siya. Napakadali lang naman pala gumawa nito. Kala ko noon ay ang hirap. Yung iba naman dito, naglalagay sila ng shrimp paste, pero ako ito lang. Tapos naglagay rin ako ng paste, chili paste dahil medyo maputla. At saka onion leeks. So ayan yung nagawa natin, nakagawa tayo ng 2 tub. Napakaraming nagawa natin sa isang malaking Chinese cabbage. So ayan na siya. Thank you for watching.